sa isip-isip ni Greed na dito ang lugar ng Guardian of the Forest, nasaan na siya. Alam niya ang itsura nito at alam niya din na ngayon siya magpapakita, pero hindi niya ito mahanap, nabayaran niya na ang lahat ng mga utang niya, kaya niya nagawin ang failure, ginawa niya ang failure nang wala pa siyang pera, ang Blue Oricalchem, ay wala sa market kaya ang tanging paraan para makuha ito ay sa pamamagitan ng hunting, halos hindi sila nakakalakad dito. Natatakot ang mga sundalo na may dignity stat. Hindi niya pwede ito masayang, nakuha niya ang tatlo sa pagbebenta niya ng Sword of Self Transcendence, pero kailangan niya ng labindalawa pa. Impormasyon na nabili niya sa private tactics site, niloko daw ba siya? Sinipa ni Greed ang maliit na bato at tumama sa malaking bato. Sinasabi ng sundalo na Viscount, ang bato na yan. Gumagalaw, sinasabi ni Greed na, yan ang Guardian of the Forest, hindi daw ito scam. Mas convenient talaga mag-hunt mag-isa kaysa maghintay sa marketplace ng item. Sinasabi ni Romeo na ang lahat ng tropa maghanda sa labanan. Nagtataka si Grid na parang may iba sa kanya, akala niya na 5 lang ang height niya, pero mas matangkad siya kaysa sa kanya. Dahil sa Orichalcum na nagbuo ng kanyang katawan, sa palagay niya, siya ang Guardian of the Forest. Umatake na ang Guardian at mabilis lang niya napatay ang isang kapitan. Namatay na ang knight na si Deck, sa isip-isip ni Greed na isang level 185 at knight na matay sa isang sipa. Gaano kataas ang combat power nito, nagulat si Greed nang makita niya ang nasa ulo ng Guardian ay unknown at sa isip-isip ni Greed na ang kapangyarihan ng combat niya ay hindi masukat. Ano daw ba ang halimaw na ito, Awakened Guardian of the Forest, level unknown. Nagpunta si Vantner sa smithy at sinasabi nito na hindi pa daw ba nagbabalik si Greed? Sinasabi ni Ka na sinabi niya na sa kanya na wala siya dito. Kaya bumalik na lang siya sa susunod na araw, sa isip-isip ni Vantner na nagpunta lang siya dito, dahil sabi ni Jishuke kahit si Greed ay mabibigo sa raid na ito. Sinasabi ni Ventner na kapag bumalik siya, sabihin niya na siya ng mga equipment niya. Naiinis naman si Khan at sinasabi nito na naririnig niya nagsasabi siya ng masamang bagay tungkol kay Greed sa araw ng kasal niya. Wala siyang hiya, sa isip-isip ni Vantner na closed sila ni Greed. Sinasabi ng lalaki na old Khan, salamat sa ti, aalis na siya ngayon. Sinasabi ni Khan na aalis na daw siya agad, bakit hindi siya magtagal ng konti? Nagtataka at sa isip-isip ni Vantner na hindi niya pa nakikita ang tao na yan, sino daw ba siya? Nagkaroon ng kaibigan si Ka ng isang tao, nag-whistle ang lalaki sa taas at nakita ito ni Ventner at sa isip-isip nito na isang Drake. Alaga niya daw ba yan, sinasabi ng lalaki na narinig niya kung saan siya nagpunta, hahanapin niya ito, Old Can. Sinasabi ni Ka na wag siyang masyadong magugulat pag nakita niya ito. Mas matapang na siya ngayon, madami na nagbago sa kanya. Sinasabi ng lalaki na siya yung tipong nalumalakas sa kanyang paligid ganyan din ang ginawa niya sa kanya, maganda makita siya na healthy. Magkita na lang daw sila mamaya, sa isip-isip ni Vantner na may tao bang katulad niya sa mga rankers, na may wyvern bilang pet. Rookie daw ba siya, natigil siya dito dahil sa mga equipment niya? Nasaan na si Greed, sumisigaw si Grid at inutos niya sa mga sundalo niya na umatras lahat. Sa isip-isip ni Greed na kung hindi gumagana ang insight sa halimaw na ito, pero gumagana sa combat power ng Pope, ibig sabihin mas malakas siya kaysa sa Papa. Awakening siya, ang Guardian of Forest, mabuting bagay yan. Mahirap, pero mas maraming orichalchums ang ibibigay niya, para sa dagdag na hirap. Pasugod na ang Guardian at naghahanda na si Greed para umatake. Naunahan ni Grid ang Guardian at tinamaan ito, nakatanggap ka ng critical. Limang libot pitundaan na pinsala, sa isip-isip ni Greed na ang health niya ay nawala. Naging 1,100 ang kanyang kabuo ang health. Maayos ang kanyang pinsala, lumiliit siya, kaya bumababa rin ang kanyang depensa at health. Mabagal siya, pero wala na ang defensive characteristic, kaya ang kanyang awakening na version ay na-maximized ang bilis at attack power, magandang kalaban ito para sa kanya, dahil sa sobrang attack power niya, tumetawa at sinasabi ni Greed na, umaatake pa siya sa harap pagkatapos ng lahat na yan, pinag-aaralang niya pa ang kanyang ability, hindi pa tapos magsalita si Greed. Biglang bumilis ang guardian at sinipa si Greed sa mukha. Nakatanggap ka ng labintatlong libot na na pinsala. Tinamaan ka ng lethal blow ang ikatlo ng kanyang health na wala sa isang normal na blow, Doran's Ring, 50% ng pinsala na natanggap ay agad na nabawi. Holy Light Armor, 300% tumaas sa Magic Recovery Effects, Doran Rings. Na-activate ang Option Effect, Labinsham, 635 recovery ng health. Napapamura na lang si Greed dito, galit na si Greed at ginamit niya ang pagma, sword dance at ang link. Sa isip-isip ni Greed na dodge niya ang atake niya at ang bilis daw nito. Nag-counter-attack ang Guardian, ang durability ng plus 5 Dainsleaf reproduction ay nabawasan ng 37. Nabuo niya ang durability ng Dainsleaf, nagawa niya pababain ang durability ng Dainsleaf na gawa sa Black Iron, isang high-rank mineral. Ang Blue Oricalchem ang pangalawang pinakamahusay na mineral kasunod ang adamantium. Wawasakin niya daw ito at kukunin niya ang lahat ng loot at mineral nito umatake na si Greed at ginamit niya ang blacksmith range at pagmaz sword dance at wave. Wave, nakadeals ka ng 155% ng damage sa kalaban, sa loob ng isang milya na range at pinabagal sila. Napapasigaw ang guardian at nakatanggap ang guardian ng 10,300 na pinsala. Nabawasan ang pangkalahatang bilis ng target, ginamit ni Greed ang kill, kaso biglang umikot ang guardian para maiwasan ito. Nagulat si Greed at sa isip-isip nito na ang kill ay nakapatay ng maraming kalaban, at nagtataka siya na madali lang niya lang na iwasan nito. Nag-counter-attack ang guardian ng malakas na suntok kay Greed. Sinasabi ni Jude na tutulungan niya daw ito para makabayad siya sa pagligtas ng buhay niya, sinasabi ni Romeo na teka lang Jude, huwag siyang pumasok na basta-basta, hindi pala si Greed ang tinamaan ng guardian, kundi ang kanyang pavrenium. Nakalipad na si Greed at sinasabi nito na gumagamit siya ng snarky trick para iwasan ang atake niya. Nagpapanggap lang siya na matalino. Parang golem lang daw siya. Na walang utak, Braham's boots. Skill na fly ay nabuo, fly, tinawag ang mga invisible magical wings at nagbibigay daan sa iyo upang lumipad. Sinasabi ni Romeo na tingnan niya ito, si Viscount ay kahanga-hanga. High magic ang ginagamit niya, kahit ano, kaya gawing ng Viscount natin. Tumalon ang guardian kay Grid at sinasabi ni Greed na bakit hindi niya daw ito maabot, sa palagay ni Greed, kaya niya tumalon hanggang 4 meters na layo, isang kapangyarihan ng pag-atake na nakakahigit sa papa, at ang lakas ng katawan na nakakasira ng black iron, overwhelming pero kung tatagal siya ng ilang oras, para sa pag-atake, kaya niya ito, may gusto siyang subukan, naghahanda na si Greed na kanyang atake. Gagamitin niya ang pagma sword dance at ina-activate ang transcend transcend. Doble ang attack power at ang default attacks ay magiging long range attacks. Kailangan ng mana, 1,800, duration ng skill, 30 segundo. Cooldown time, 3,000 segundo, at inactivate niya na din ang link para sunod-sunod na combo. Sabay pinakawalan niya na ito, buong buo sinalo ng guardian ang pinakawalan na atake ni Greed, Naglabas ng malakas na impact ang ginawa ni Greed at nagcritical ito. Nakatanggap ang Guardian of the Forest ng 183,000 na pinsala. Matagumpay na napagsama-sama ni Greed ang skill, Fusion Skill Transcended Link, ay nabuo. Nagtagumpay ka sa skill fusion, kaya tumaas ng sampu ang iyong intelligence transcended link, ikaw ay nasa pansamantala transcend state at ginamit ang link, isang ang dalawampung strike ang magagawa na walang interval, nasa 150% deals attack power sa bawat hit, tuwing matatamaan ang target, magfrozen sila ng 0.1 na segundo, ang skill na ito ay hindi nagbabahagi ng cooldown sa transcend at link. Kailangan ng mana, 1,600 cooldown time, naraan na segundo, ang pag sword dance ay nag-upgrade sa mataas na estado, ang pag sword dance ay nag-level 2, sinasabi ni Greed na nakita niya daw ba ang kanyang bagong lethal attack. Pag maz Sword Dance Level 2, kapag na-deactivate ang skill. Kapangyarihan ng pisikal na pag-atake, plus 30%, critical rate, plus 20%. Critical damage, plus 10%. Gumagana lamang ang effect na ito kapag may equipped ang isang uri ng isang sword, kapag aktibo na ang skill. Maaari ka magbuo ng kabuang anim na sword dances, wave, restrict, link, kill, transcend, at transcended link. Natanggal ang epekto kapag na-deactivate ang skill. Re-reactivate lang ang skill pagkatapos ng 10 segundo. Hindi kailangan ng mana para sa pag kailangan ng mana, 20. Sa isip-isip ni Grid na ang fusion skill mismo ay maganda, pero ang level up sa sword dance ay malaking tagumpay din. Plus, ang epekto ng deactivate state ay halos pareho sa level 240 skill. Kailangan niya na daw matapos ito ng mabilis para makabalik siya upang magawa niya na ang failure. Late na daw siya, hindi niya na daw papatagaling ito. Nabawasan na ng tatlong bars ang health ng halimaw na yan. Hindi aabot sa kanya ang kanyang mga atake kapag siya ay nasa hangin, kaya ito ay magiging madali. Gagamitin niya agad ang transcend pagkatapos gamitin ang fusion skill. Kung pwedeng pagsamahin ang ibang sword dances, magagawa niya ito ng walang oras. Ginamit na ni Grid ang transcend at wave, sinasabi ni Grid na isang fusion ng transcend at wave ngayon. Balak ay block ng guardian ang atake ni Grid, nakatanggap ang guardian of the forest ng 15,800, 8,200, at limampu na pinsala. Nabawasan ang pangkalahatang bilis ng target, sinasabi ni Grid na may specific combination ba ang fusion? Ang mineral sa kanyang likod ay naging panangga niya sa pagtanggap ng lubos na pinsala. Hindi niya pa magagamit ang kill dahil sa cooldown. Kailangan niya itulak kapag malapit na siyang mamatay. Nagpakawala din ito ng blacksmith range, ang health nito ay patuloy na bumababa, pero yung panangga niya sa kanyang likod ay kinakaladkad dito palabas. Tapos na ang duration ng transcend, ang kanyang stamina ay umabot na sa limits sa pagswing lang ng isang sword. Maaari niya na gamitin ang kill soon, kailangan niya matapos ito sa lupa para ma-save niya ang mana niya. Sinasabi ni Romeo na overpowered niya ang Guardian of the Forest, ito ay kahanga-hanga. Kung matatalo niya ang Guardian, magiging tahimik na naman ang Byron. Sa isip-isip ni Greed na wala pang 25% ang health remaining nito, kaya dapat niyang ihanda na magkulekta. Ano daw ba ang nangyayari, kailan siya nagbago ng kulay? Biglang nagpalabas ng malakas ng aura ang Guardian of the Forest. Tumalsik si Greed sa lakas ng aura nito at tumama siya sa isang malaking bato. At sinasabi nito ano daw ba ang nangyayari at inatake na siya ng Guardian, napaso ka ito ng dugo at paulit-ulit niyang sinasabi na ano ang nangyayari. Lumakas siya pagkatapos niyang magbago ng kulay. Napapamura na lang si Greed, at akala niya malapit na matapos, hindi niya alam ang mga nangyayari. Patuloy pa din siya inaatake ng guardian, dumating ang pavrenium para tulungan siya, at inatake ang guardian. Nakatakas naman si Greed sa ginawa ng pavrenium at sinasabi ni Grid na abalahin niya muna ito at dapat siyang makalayo ng ilang distansya para makakuha ng ilang mga oras. At dapat siyang pumunta sa kakahuyan, gumamit ng isang shockwave ang Guardian of the Forest para mapahinto ang pavrenium. Sa isip-isip ni Greed na kasing lakas ito ng Ultimate Phoenix Arrow ni Jesuka. Nablock ni Grid ang atake ng Guardian of the Forest ng kanyang Dainsleif, ang durability ng plus 5 Dainsleif reproduction ay nabawasan ng 46, higit na bumaba ang durability ng Dainsleif kesa noong una itong tumama. Ibig sabihin, tumaas ang kanyang attack power. Pero bakit ang Blue oricalchem, Kinikilala niya lang ito bilang material para sa failure at nakalimutan ang katangian nito. Blue Orichalcum. Ito ay isang mineral na nilikha mula sa Guardian of the Forest's magic power at moonlight na imbued sa orichalcum. Ang pagbibigay nito ng karagdagang magic power ay hindi posible, pero ito ay may pinakamataas na concentration at strength sa lahat ng mineral. Ito ay lumalakas sa dilim, nasa awakening state na siya, delikado na daw siya. Lumipad si Grid para makatakas. Kaso nahawakan siya ng guardian at hinampas siya sa lupa at sinasabi ni Greed na hindi niya kayang lumayo sa kanya? Wala na ang petrification ng pavranium, maaari niya na daw matanggal sa buntot niya, inatake ng guardian of the forest ang pavranium ng shockwave. Sa isip-isip ni Greed na pwede pa mablock ng pavranium ang abnoy na ito. Wala siyang maasahang tumulong sa kanya ngayon dito. Nakatanggap si Greed ng 7,100, 8,500 na pinsala, ang kill, ang pavranium at ang fusion skill hindi maaring gamitin laban sa kanya. Walang paraan para, manalo, overwhelming ang kanyang lakas at bilis, hindi pa siya nakakaharap ng ganitong unrealistic monster noon. Nabigo ang raid na ito, mamamatay siya ng ganito, ang epekto ng composure stat ay na -activate. Nagtaka si Greed kung bakit na-activate ang Composure Stats, ito ay nakakapagpakalma sa kanya. Pag-iisipin niya talaga ito, ito ay nakakatawa, malaki ang maitutulong sa kanya ng mga items, naging ugali na niya na makuha ang lahat sa madali na ruta sa lahat ng pagkakataon. Walang madaling daan, para sa nagsisimula, diskarte o diploma man yan, abnoy kahayop ka, ang panalo yung nasa huli kaya wag tayong sasuko mga bossing kahit anong pagsubok. Umatake na si Grid. Nakatanggap ang Guardian of the Forest ng critical na may 7,810 at 10,730 na pinsala. Nagcounter attack ang Guardian of the Forest at biglang nasipa si Grid at nakatanggap siya ng 4,150 na pinsala. At nakatanggap ng critical na may 15,600 na pinsala. Nagtaka ang Guardian of the Forest na hindi man lang ininda ni Grid ang sipa niya nakangiti at sinasabi nito na nakakabaliw naman siya, ba? Diba? Tuloy daw nila at tingnan nila kung sino ang unang mamamatay. Umatake si Greed at nakatanggap ang Guardian of the Forest ng isandaan at apat na pu, at dalawampu na pinsala. Nakakaramdam si Greed ng 6,100 na pinsala, uminom ka ng potion at nakakuha ka ng high-grade health potion. Nakabawi ka ng 8,000 health, may 4,750 at na pinsala ka. Nakatanggap ang guardian ng 4,200 na pinsala, nag-counter attack ang guardian at nakatanggap ka ng 10,250 at na pinsala. Doran's Ring, Holy Light Armor, Option Effect na Activate. Nakabawi ka ng 23,400 health, nakakaramdam na ng takot ang Guardian of Forest sinunod-sunod na ni Greed ang pag-atake sa Guardian at sinasabi nito na kung halimaw siya, mas halimaw siya. Huwag niyang subukan na protektahan ang sarili niya ngayon. Hindi na talaga tumigil si Greed sa pag-atake at gusto niya na talaga itong tapusin, binubuhos niya na ang lahat. Inatake niya ito pataas at sinasabi nito na babalikan niya ang bawat tama niya, ito na daw ang katapusan niya. Inihahanda na ni Greed ang pag-muzz sword dance, at nagpakawalan ng shockwave ang Guardian at tinamaan si Greed, at sinasabi ni Greed na ang panalo ang last one standing, ang mukha na yan. Ganyan ang mukha niya, pag nakita niya ang totoong halimaw, na activate ang immortal, na resist ang lahat ng pag-atake ng limang segundo sa minimum health, at sinasabi nito na kung ang pinakamatagal ay ang panalo, ginamit na ni Greed ang ultimate skill niya na kill, at sinasabi niya na siya ang mananalo simula ng 27 years na siya nagpapatuloy.